Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika ng maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuan nyo sa data mo sa lilim. Nangangarap, biyuhin nyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong mata. Kakaibang tuwis sa ating hati-hati, subalit sa uli nawawagi. Isang pangarap, isang hangarin, tayo ay tatak biyuhin nyo. Tumayo, uminak, sumayaw tayo, biyuhin nyo, sama-sama tayo. Tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso, walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan ang laging isipin na tayo'y tatak biyuhin nyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasabakan, mga balakid sa daan parang hindi malagpasan. Tumingala sa bituin ng karunungan, pag sinabing biyuhan nyo hindi yan uurungan. Dugong asun at hindi tinataglay, ilapas mo sa baon, talentong ibinigay sa tinadya sa mga. Kumbaga, iba ka sa kanila kung di ka nila patuloy niyan kanta. Mga talento natin na iba-iba,
Education transforms lives. Through basic education, children unlock their potential, explore possibilities, and build foundations for a brighter future. But across classrooms, many learners struggle with foundational skills like reading and numeracy. The learning gap grows wider. Too many are left behind. With compassion and commitment, Bicol University, through its College of Education, launched Project Uswag. Uswag is a local Bicol term which means progress. It's an extension service rooted in empathy, dedicated to making learning joyful and effective, leading to progress. Future educators from Bicol University prepare with care as they bring Project Uswag to the community. They undergo orientation, simulations, and build customized materials, ready to meet learners where they are. Personalized teaching bridges gaps, one learner at a time. Through hands-on tutorials, Bicol University teacher education students develop real-world skills and deeper understanding. In neighborhoods and barangays, Project Uswag reaches the underserved. It advocates progress for all children. True to its name, Uswag, to move forward, to advance. Remedial teaching today, on-time instruction tomorrow, advanced learning soon after. This is our vision for the future. With strong foundations, every learner can rise, can uswag to meet their full potential. At Bicol University, we educate the children of today, laying the foundations of tomorrow. Katulong po ito sa akin. With the Bicol University College of Education Project Uswag, learning begins and hope never ends. What if every person, regardless of career path, was trained to think like an innovator? At Bicol University, we believe that the entrepreneurial mind is not a business mindset. It's a human skill and a necessity. That's why every single student across all degree programs takes Entrepreneurial Mind as a general elective course. It's part of our vision to develop innovative entrepreneurial leaders of the world. Built on STEP, our action-based entrepreneurial training model, this 5-month course empowers students to launch real ventures, solve real problems, and connect with real users. Because it's not just about starting businesses, it's about learning to think with agility, act with purpose, and lead with vision. These are the core skills for a future that demands innovation. When you have a job, when you're employed, you have a living. But when you have a business, you have a fortune. Over 50,000 students have completed the course. Many have built startups. Others bring entrepreneurial thinking into government, medicine, agriculture, and the arts. Young people are full of ideas, innovation, and energy.
sa hamon at problema. Kahit ang magkakapareho may pagkakaiba, ngunit ang pinagkaiba sa di na pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na likha ng maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo ng pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuan nyo sa data mo sa dilim. Salubungin ng ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita, subalit sa huli manlalangin ang pusong biyuhan nyo.
ang ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak tayo. Umitak, sumayaw tayo. Iwan nyo, sama-sama tayo. Tumingan na ganda ang kulay ng ating mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak, iwan nyo. Tatak, iwan
ang ambisyon natin, di kukuho tulog-tulog. Saan man magpunta, isa ang ulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay pagkapiwenyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, umiwenyo. Sama-sama tayo. Tunay nga na ganda ang talay ng ating mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y nagkapiwenyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matutong marunong maghintay. Sa pagsubok, di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin, tayo ay tatak piwenyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, umiwenyo. Sama-sama tayo. Tunay nga na ganda ang talay ng ating mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak piwenyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasaglakan mga balakid sa daan parang hindi malagpasan. Tumingala, sa bituin ng karunungan pag sinabing biyuan nyo hindi yan uurungan. Dugong asun, ating tinataglay, ilapas mo sa baot, anong itong ibinigay sa tinadya suma. Kumbaga, ipaka sa kanila kundi kanila patuloy niyan kanta. Mga talento natin na iba-iba. Sa pamumuno tayo'y nagiging isa. Sa serbisyo, hindi nagsusukuan. Kahit di na kaya, ay kakayanin pa.
pagtawa ito may abutin mo ang pangarap na buong buo. Kung sa tingin mo kinawawala ng pag-asa, di ka nag-iisa sa hamon at problema. Kahit ang magkakapareho may pagkakaiba, ngunit ang pinagkaiba sa di ng pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo ng pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sumbungin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong mga Pag-uwi sa hati-hati, subalit sa huli nawawagi. Marahil ay iba't iba, ang kulay kilos sa salita, subalit sa huli manlalahim. Ang pusong biyuhin nyo, pusong biyuhin nyo, pusong biyuhin nyo, pusong biyuhin nyo. Ang pusong biyuhin niya. tatak biyuhin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Mga pangarap kayang abutin, pag-asa ng ambisyon natin, di kukuha tulog-tulog. Saan man magpunta, isa ang ulo. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin, Tayo ay tatak biyuhin nyo.
Education transforms lives. Through basic education, children unlock their potential, explore possibilities, and build foundations for a brighter future. But across classrooms, many learners struggle with foundational skills like reading and numeracy. The learning gap grows wider. Too many are left behind. With compassion and commitment, Bicol University, through its College of Education, launched Project Uswag. Uswag is a local Bicol term which means progress. It's an extension service rooted in empathy, dedicated to making learning joyful and effective, leading to progress. Future educators from Bicol University prepare with care as they bring Project Uswag to the community. They undergo orientation, simulations, and build customized materials, ready to meet learners where they are. Personalized teaching bridges gaps, one learner at a time. Through hands-on tutorials, Bicol University teacher education students develop real-world skills and deeper understanding. In neighborhoods and barangays, Project Uswag reaches the underserved. It advocates progress for all children. True to its name, Uswag, to move forward, to advance. Remedial teaching today, on-time instruction tomorrow, advanced learning soon after. This is our vision for the future. With strong foundations, every learner can rise, can uswag to meet their full potential. At Bicol University, we educate the children of today, laying the foundations of tomorrow. Katulong po ito sa akin. With the Bicol University College of Education Project Uswag, learning begins and hope never ends. What if every person, regardless of career path, was trained to think like an innovator? At Bicol University, we believe that the entrepreneurial mind is not a business mindset. It's a human skill and a necessity. That's why every single student across all degree programs takes Entrepreneurial Mind as a general elective course. It's part of our vision to develop innovative entrepreneurial leaders of the world. Built on STEP, our action-based entrepreneurial training model, this 5-month course empowers students to launch real ventures, solve real problems, and connect with real users. Because it's not just about starting businesses, it's about learning to think with agility, act with purpose, and lead with vision. These are the core skills for a future that demands innovation. When you have a job, when you're employed, you have a living. But when you have a business, you have a fortune. Over 50,000 students have completed the course. Many have built startups. Others bring entrepreneurial thinking into government, medicine, agriculture, and the arts. Young people are full of ideas, innovation, and energy.
Kahit ang magkakapareho may pagkakaiba, ngunit ang pinagkaiba sa di na pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika na maapak ka ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang sekundos sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuan nyo sa data mo sa bibig. Sumugin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong mga kakaibang luwis at lipat-hati. Subalit sa huling nagwawagi, marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit sa huling nanlalahim, ang pusong biyuhin nyo, pusong biyuhin nyo, pusong biyuhin nyo, pusong biyuhin nyo. Ang pusong biyuhin nyo. Tatak biyuhin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Mga pangarap kayang abutin, pag-asa ng ambisyon natin, di kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang ulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin, tayo ay kakabiyuhin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, biyuhin nyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang talay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakbiyuhin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Puso't isipan, nariyan ang taglay, handang matutong marunong maghintay. Sa pagsubok, di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin, tayo ay tatakbiyuhin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, biyuhin nyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang talay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakbiyuhin nyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasalangan, mga balakid sa daan parang hindi malagpasan. Tumingala, sa bituin ng karunungan, pag sinabing biyuhan nyo, hindi yan uurungan. Tugong asul, ating tinataglay, ilapas mo sa baon, tanong itong ibinigay sa atin ng Diyos Ama. Kumbaga, iba ka sa kanila, kundi kanila patuloy niyan.
ang ambisyon natin. Di guguho, tulong-tulong. Saan man magpunta, isa ang ulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay kakliwenyo. Tumayo, umilang, sumayaw tayo, umiwenyo. Sama-sama tayo. Tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakliwenyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matutong marunong maghintay. Sa pagsubok, di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay tatakliwenyo. Tumayo, umiyak, sumayaw tayo, umiwenyo. Sama-sama tayo. Tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakliwenyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasadlakan mga balakid sa daan parang hindi malagpasan. Tumingala, sa bituin ng karunungan pag sinabing biyuan nyo hindi yan uurungan. Dugo kasun, ating tinataglay, ilabas mo sa baon, talentong ibinigay sa tinadya sama. Kumbaga, iba ka sa kanila kundi kanila patuloy niyan kanta. Mga talento natin na iba-iba. Sa pamumuno tayo'y nagiging isa. Sa serbisyo, hindi nagsusukuan. Kahit di na kaya, ay kakayanin pa. Tumayo, umitak, sumayaw tayo, biyuhan nyo, sama-sama tayo. Tunay na naganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta tidaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat talikan na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuan nyo sa data mo sa dilim. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, nagsisilap, sama-sama sa pangarap. Kapag-uwi sa ating pati-hati, subalit sa huli nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba, ang kulay kilos sa salita, subalit sa huli manalangin. Ang pusong biyuhin nyo, pusong biyuhin nyo, pusong biyuhin nyo, pusong biyuhin nyo. Ang pusong biyuhin nyo. Tatak biyuhin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Mga pangarap kayang apatin, pag-asa ng ambisyon natin, di kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang pulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin, tayo ay kakabiyuhin nyo. Tumayo, umilang, sumayaw tayo, biyuhin nyo, sama-sama tayo. Tunay nga na ganda ang talay ng ating mga puso, walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuhin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Puso't isipan, nariyan ang taglay, handang matutong marunong maghintay. Sa pagsubok, di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin, tayo ay tatak biyuhin nyo. Tumayo, umilang, sumayaw tayo, biyuhin nyo, sama-sama tayo. Tunay nga na ganda ang talay ng ating mga puso, walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuhin nyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasadlakan, mga balakid sa daan parang hindi malagpasan. Tumingala, sa bituin ng karunungan, pag sinabing biyuhan nyo, hindi yan uurungan. Tugo kasun, ating tinataglay, ilabas mo sa baon, talent kong ibinigay sa tinadya sa mga. Kumbaga, iba ka sa kanila kung di ka nila patuloy niyan. Kanta! Mga talento natin na iba-iba, sa pamumuno tayo'y nagiging isa. Sa serbisyo, hindi nagsusukuan. Kahit di na kaya, ay kakayanin.
Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak ngayon. Umilag, sumayaw tayo, iwan nyo, sama-sama tayo. Tumingan na kita ang kulay ng aking mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan, basta't idaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak, iwan nyo. Tatak, iwan nyo.
education transforms lives. Through basic education, children unlock their potential, explore possibilities, and build foundations for a brighter future. But across classrooms, many learners struggle with foundational skills like reading and numeracy. The learning gap grows wider. Too many are left behind. With compassion and commitment, Bicol University, through its College of Education, launched Project Uswag. Uswag is a local Bicol term which means progress. It's an extension service rooted in empathy, dedicated to making learning joyful and effective, leading to progress. Future educators from Bicol University prepare with care as they bring Project Uswag to the community. They undergo orientation, simulations, and build customized materials, ready to meet learners where they are. Personalized teaching bridges gaps, one learner at a time. Through hands-on tutorials, Bicol University teacher education students develop real-world skills and deeper understanding. In neighborhoods and barangays, Project Uswag reaches the underserved. It advocates progress for all children. True to its name, Uswag, to move forward, to advance. Remedial teaching today, on-time instruction tomorrow, advanced learning soon after. This is our vision for the future. With strong foundations, every learner can rise, can uswag, to meet their full potential. At Bicol University, we educate the children of today, laying the foundations of tomorrow. Patulong po ito sa akin. With the Bicol University College of Education Project Uswag, learning begins and hope never ends. What if every person, regardless of career path, was trained to think like an innovator? At Bicol University, we believe that the entrepreneurial mind is not a business mindset. It's a human skill and a necessity. That's why every single student across all degree programs takes Entrepreneurial Mind as a general elective course. It's part of our vision to develop innovative entrepreneurial leaders of the world. Built on STEP, our action-based entrepreneurial training model, this 5-month course empowers students to launch real ventures, solve real problems, and connect with real users. Because it's not just about starting businesses, it's about learning to think with agility, act with purpose, and lead with vision. These are the core skills for a future that demands innovation. When you have a job, when you're employed, you have a living. But when you have a business, you have a fortune. Over 50,000 students have completed the course. Many have built startups. Others bring entrepreneurial thinking into government, medicine, agriculture, and the arts. Young people are full of ideas, innovation, and energy.
gaano kalupit hindi ikuwalag na sa'yo'y papalapit makinig ka sa katotohanan. Ngiti ang bawat pagsubok, pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit-bisig, tayo